Okay, yan. Maya pa ko. Rasa po kayo nga na kabalen ko. Kaya di king Pampanga. Ang paparing kang ganang kabalen. Minachok king aliwang bansa. At achok ko man king Amerika, king Canada or whatever. Europe or what. Okay, maya pa oras kang po kayo. Okay, ngayon po. Ining oras po ngayon magkait tamo po. Medyo maggawa tamong vlog. Mag-vlog tamo po ngayon para po karing artista na po ning Kapampangan. In kaya katamo lalawigan na Pampanga, namumunan dili po, siyempre, kilalang kilala niya po yung original na Totoy Bato, yung original na Totoy Bato. O na yung matsura mo po sabihan kaya kayo, may labasan na bano. Ay, ni Pambano pa lang ngayon may wala na po biye. Anya, etamo po may pagkakataon na kakayabe tayo. Pero, intutuki po kaya, king linya ng Mr. Totoy Bato original Mr. Bong Manalo. Yan. Imetong po kareng ginambul mo naman po king katamong kulturang Kapampangan. Yan. Mr. Bong Manalo. Metong niya pong tao from Bacolor po talaga. Mr. Bong may originate niya po talaga king Bacolor. Na from 1990s pa yata may kain inumpisa na yung pamaggambul na ning kantang Kapampangan. Okay, yan. Okay, ngayon po, ibe ko na po kayo yung metong po ka rin kaya katamang ginambul na rin kaya katamang kulturang Kapampangan. Alangaliwa po, Mr. Bong Manalo. Yan. Bong, kumusta? O ini, kasalukuyan na uli na ning pandemya. Medyo may tuk ng bagyayang pamit talento ka rin kabalenta mo. Pero ngayon, medyo may luwas ng bagya, Chris. Anya, gambulan tamong taglus-taglusing kultura tamong Kapampangan karini. Pare, medyo may luwas ang bagyangin Medyo agya pa ka na yan. At least social distancing kakatawa mo rin. Pero, baliw po yung Mr. Bong Manalo. Since 2007, kaya be ko na po. So, from 2007 hanggang ngayon, almost pila ng years. 14 years. Miyabe na kaming Mr. Bong Manalo. So, ikaw po nga dwa, talagang totally actually, halos ring kalikot na rin bito kami, halos balumin na. Itong karing nga kaya be ko na, wow, peka magaling gagawang kantang Kapampangan, ang pong karetang dakal, pasikat na kantang Kapampangan, together with his partner, Miss D. Siguro baluin naman po yung Miss D na yung metong karing reyna na ning pulo sa Kapampangan. Siguro datang time naman, next time, siguro mag-vlog ta naman na para naman ka Miss D. Yan. Pero ang yan gawan ta pa mo, ka Mr. Bong Manalo pa mo, impinpunan. Kasi, syempre, eta na interview ka kasi, mangubi, Totoy Batong original na. Sana maging mapayapa na yung kayang kabilan ngayon. Abaluda, nanuya talaga in pulosang Kapampangan, in basulto, or in kulturang Kapampangan. Kasi rengaliwa, okay mo, yan, makanyan. Pero eto talaga balo itang art na ning kaya katamong kultura. Nanuya talaga yung basulto, nanuya yung pulosa, di ba? Ngayon, balo da kang Mr. Bong Manalo, uling Mr. Bong Manalo, metong niya po ka rin talagang gugulis talaga ka rin kantang Kapampangan. Kenny King, lalawigan ng kaya katamong probinsya, yan, Pampanga. Okay. Pero okay na kang ngene, Kombong. Ayos na kaman ngene. Okay na. Okay. Di ba, Kombong, dakal na kagewang Kapampangan na kanta, di ba? Wah, dakal na atin ang original tono. Pero kaya ka lang na adaptation. Original na tono. Banggit mo yung original na tono ngayon. Balo kayo itang metong karing original tono mo. Itang balan kanda ba? Balo yun po. Ini po po kaya beking script mania. Balo yun po. Darandaman yung jingle ken na balan kanda. Yung original composer na po nitang melody nga ito, ala pong aliwa, Mr. Bong Manalo. Yan. Ngayon syempre, uling kaya kaming industriya ngayon pauso po itang magpa-copyright, makanyan. So, rengali wamin kayabe king industriya, naman mamarokan. Wala mo problema. Pero,
actually, ang gagamitan da po na melodya, kareng jingle, lalo na kareng jingle, election, alos tang balen kanda ba namin. Yung original composer na po nita, Mr. Bong Manalo. Yapin po yan. Yan. Okay, Kumbong, kapilang ka start na kay? Kapilang ka start na itang na kasi itang may mamagkanta ang Kapampangan or dati ka bang kaya? Dati ka ba talagang singer or what? Makanano? Intutunanin ni Chris, kanyang minuna kainakan ko, Oh. rin kakanta ko ito, English, Tagalog. Kaya hanggang 4th year, 1975, Tagalog ang pong English rin banatan ta kanita. Wala nga dyan ako may kapag-aral ka, pauli na ning kakaluluan. May magay kong tamnan. Karing mananam. Tatanang pale. Oh. Minunang panahon na usitang kabantatan nula, bagayan mong kantahan. Oh, gigitar ka. Buat gigitara ko. Tsaka kakanta. Sa kakanta. Ngayon ding kantang kakanta ko kanita, Chris, kailangan Kapampangan Oh. Mga patlamo, teruno panitang kanakong ingkong talagang Kapampangan. Oh. At kanitang panahon na ito, huling patlaring kakanta ko patingapon. Patingapon ta. Patlaga to, balik-balik lang. Paulit-ulit lang kanita rin. Paulit-ulit lang mo. Nanyaring tatanam kanita, Chris. Inga manong daramdamang kurela, sinawa na kikaring kanta mo, bong ara. Oo. Lata namang mga areng kainakan, kung bong ara, wala nang alway ara. Kanita kung may kaisip pa, mangumpos. Okay. O lugod ni nga pong siguro, di na akong dita ka talento. O mapila na kanta, may kakumpos na ako nito. Malibat kanita, Okay. may kumpisa na akong mikat ng Kapampangan. Pero pa magkantang English ng Tagalog, pa may kalingwan. Nangay, sumikat siya Totoy Batuken. 1980s. Oh, 80s na yun. Siguro mamagay ko itong mga 1979. Ako ng elementary ko pa kanina. 1980. 1980. Musing Saudi. Wow, aratang kaya, aratang voice tape. Aratang voice tape pa kanita, aratang cassette tape. Cassette tape pa kanina. Ang mag-record kanita, dan mo rin kang dareng aso Kaya tayo rin. Wanyan kay, pataro kong ating dinatang Batking Saudi kayong barangay mi, pamunta lang ko lang. Ingkutang ko yun Ating kayong tape kan Totoy Bato, aquarela. So, umpisa pa mo talaga, yung pantulan mo na yung reng kanta ng Totoy Bato bago lang pag-aralan. Okay. Gamitan ko lang mga pamamagitan nun. Manibag yung tanya, may itong iparin Totoy Batong minabit ka na ako. Maging inspirasyon mo na Ba't di ko pa yung may sentro ko, mayabit ko kingat ng Kapampangan. Okay. Very good. Nice. Talaga, pero actually, siguro, nung ala naman talaga yung talento kaya ka, ako palagi ko, nung ala yung talento kaya, agya pang makanano may kaya ngay Totoy Bato, ka, murin miras ka ng sitwasyon mo ngayon Ay, totoo. At sumurin talaga kitang, siguro, may bait ka talaga na bilang may itong musikero, ang papang mangangan ng Kapampangan. So ngayon, anyang kay, then nga kaya bed ako, o ita, di ba, miss di, pasikat tanitang, ikain tunay liguran ko. Kita mo. Pero, daratang kahit ang punto na mag-live ta mo, mag-show ta mo, i-request date ang kaya mag-request lang pulosa, o kaya basulto, ada. Nanuya wari yung pangayaliwa na ng pulosa, yung kantang pulosa, King Basulto. Nung pwede mong i-explain kay katamo yan, lalo na karing kaya na kaningin na magkay. Nano yung pangayaliwa na ng kantang pulosa, ang po yung kantang Basulto. Basta tingin ko tang wayang Chris, ito to, nang kaya ako, kaya nang balo penibatan o budi sa baning pulosa o Basulto, mangutang ko rin poetang mga tuwa, kaya kang paring mga beto to'y bato, kitang ko niya naman yung kukutang mo yan. Pero wala pang malino kapagibatan, kitang kutang nanuing pulosa, nanuing pamilyaluan ng Basulto. Kanya, kaya naman pasarili kong opinion, pasarili kang opinion Inga pulosa, ang po yung Basulto, bala mo, pakiwangas ko lang pareho lamo. Okay.
Yapining impulosa, ingamandang pulosa, Chris. Yapining magkanta kang impromptu ara. On the Impromptu. spot na English. Ah. Itang isipan mo, akakit mo. So, aliya scripted. Yung makasulat na eh. Ay memoryado. Yung memoryado. Yung script. Kita mong bigla na isip, Okay. yung kakanta mo, dapat kailangan makarima. Mm. Nung makarima, harapin din mga tuwa, makasakit siya ka ng balugbog. Kanya yung pulos ang pumbasul to, yan naman. Impronto, yapin pamagkatang harapin din nga Chris, ini panikindarandaman ka rin kalupang kabambangan. Ika yung mamulo sana, gifted kayo ara. Mm. Huli nga nakabudmak ng kabambangan, biyasang mamulo sa yara. Ito po yung burin sabihin pulosa o basulto, impronto magkanta ka, biglahan, alang script, alang memoryadong letra. Sabi ko impulosa, impronto magkanta ka. Kasa impulosa, diyan kakabayin ko ito, impulosa, lintoya siguro, kaya sarili kong opinion. Nung apapansin tamo Chris, deng minunang kanta, mga kuyad lamo. Aw. At mo yung okaka, kabalat kapaya. Sabi mo na kako, nung yung nakabisa. Kaya taman kaya kami dakalang baluga, mayap lapagay ka, biyasa lang mamanana. Miyari ne. At saka pangababaw salita No, mo. pangababaw salita. Uling kanita ang minunang panahon, Chris, ni sarili kang opinion. Oo. Nung mga nailunto yung pulosa. Mm-mm. Alam kayong may mag-aral kanita ka rin ninunuta mong kapampangan. Oo. Alam na, anya patang retang talagang mawidong biyasang magkanta, magkanta lang yung sarili dang kaisipan. Okay. Ngayon, Okay. kanita siguro linto impuloso. Mm-mm. Itang retang ninunuta mong yung makayang megaral. No read, no write. Anak Oo. English. O retang no read no write talaga kanina. Oo, magkanta lang yung sarili dang kaisipan. Makanyang may nimula impulosa kaya nga akong sariling opinion. Retang may biyasa mo may mamagitara pa may katakilalang kwayan ni. Oo, makanyita. Retang aman doon ng mga nito. Anyayin linto impuloso. Siguro manibat kanita, mi kalat na yung klaseng kantang makanyan, Wapin. yapin nga sa dang pulosa o basulto. Meto po ka rin mga tinding pulosodor. Magbiya Totoy Batu. Mr. Bong Manalo. Metong lapo ka rin mga tinding pulosodor din. Ilang adwang Miss D. Deng Pusoydos. O rin, magaling lala mamulosa rin. Dakal pangaliwa, pero dakal mo naman po ratang minalaan po sabyan na kakatelo na adapin. Okay. O next question kaya kakombong. Kanya lang question kay ni Rengay, fans mo yan. Makanano yang linto ing pulosa o basulto kanu keni king lalawigan na ning Pampanga. Keni kay Katamo probinsya. Yan. Ito pinakrisalan din na explain ako ni ing pagiban na niyan. Ito pinaretang minunata mong ninuno. Huling kaya lang kanita lang ilang susundo kayong pamag-aral. Minsan na man talagang grade 1 lang, may pamayari. Makanyapin ito, nispika ko nilang din. Siguro, dapat spika ka rin kanya nitang taping ing pulo sa kailangan gambulan tayo. At panikuwanan tamo, uling antimo kayong bili ko, senior citizen na harapin. Wapen na. May misip ko at mangot ang nino kayang kay lilimigin potang kupas na kami o wala na kami kay tiking sikluban. Na at may importanteng manakit lo makapanolbe din kayo na karetan talagang makantang pulosa. Karatang talagang akit mo at ina talagang talento na. Oo, makarima kasi nung ingayal benda mamulosa lang makarima panilang kakatelo. Ano pakiapos ang doreta, blamo lunto masanting ing pamanigaral keng pulosa. Kanya kailangan na yakat ang kulapin din kay nakan manigaral o ibiday ing karilang talento king larangan na ning pamagkandang pulosa. Bangka nito, ilang kay lilikin datang panahon.
kerak lang karatang laliwang laltong pulosador ngayon nang sisikat lo uling ka rin kaloko na salita de. Ita bang ning kay mababypass itang kay itang mababypass itang talagang nanuya talaga meto nga puloso. Ring talagang biyasagen. Ditang magkantang mga santingayamano at makarima rin biasa na rin. Salita mo kasi kanako kumbong. Potang manibat king umpisa hanggang king dulo inari may kanta maklak kabuntok amo. Kasi rin kay ini para mo nga babalo din kay nagana yabi. nung makanano yung pamangawang kanta pamangawang post nung yung kantang kinta mo halimbawa ditang persistansa o langan halimbawa gobyerno basulto de makarima rin puta nga kitang kadua naman kitang chorus naman. Aga kay mayaring kata, langan. Sama kanyang ginawa, makalaki yung punto ka. Mamulosa, mag-apil ko, manyawag ka sopa na dinantalang modelo o sample din kay nakanyaning kasalukuyan, bang kanita ayan at tala, ayak at talang tukikin bat ang bakas tamo. Ila rin kay dita mo, king datang panahon, kiting kaya probinsyang Kapampangan. Kaya kami itong sample, pamo, karetang katelo. Baka tabalo na rin manal beta mo, nano itang nangos kata, itang pulos ang katelo, ang itang pulos ang talagang masalese. Okay, ngayon po. Kaluguran, damdaman niya pong mag-gitara yung Mr. Bamanalo, mamulosa yun. Naning una tao, itang kakatelo, itang... Itapang gusto. O hindi po, ingustong pamamulosa. Okay, ladies and gentlemen, Mr. Bong Manalo. Ayan. Ingkantang basulto, sabihan keke kayo, bilis siya mong isip, eyam memoryado, king balang letra na, king tolwing amano, kailangan niya'ng rima, bakang ekatelo. Ayan, ikitya makarima lang ha. Okay, then mo kami karatang makarima. Alay sakit yan. Ining mag-interview o teye pagmasdan kawangis-wangis ne itanang Jaworski. Pero makanyan man sabihan keke kayo ay biyasa yang dili ketang pamakibor. Lamin niya tagar sa nung sanong masad yung pakar naman. Mapin. Oy, tinga. Oy, tinga man, Wanda. Itang makapagkatakapangan niya, na ito, adapin. Dapat lalo nyo itang galing po yung talento da, kayong isip pa po pasalita. Okay, Komong. Galing na, Jaworski po pa mag-keyboard. Pangalawot. O, Kumbong, baka tiga pang aliwang yung buring i-promote, kaya kayong YouTube channel or Facebook. Itapi ni pa mag-vlogay ni inka kaming talagang parasan, itapi na amanon ko, kailangan din kayo na maging aktibo la, king pamangabol king kantang babaan, banganita, ikay yung kay lilimi datang panahon. Sana dakala rin biyasang mamulosa. Hela mo makalagi at adi din ang pansin na niya sana kainakan kalupang lamambangan luguran tamo ingamano siswan lalo na ingkantang pulosa. Dangal pong salamat kay kayungan yan.
yung mag-subscribe kayo. Kaya kami YouTube channel. Nung ko rin luntoy yung pamaglagay ni. Kaya YouTube channel ming Bong Manalo and Miss Tia. Siyempre, yung kami kayabe, malambat na. At inyanang pong YouTube channel, Mr. Mariposa. Yan. Diba? Ating ko na pong channel, potang kay, lawin nyo niya, silipan niya na po yung kanakong bale, yung YouTube. Hey. Okay, dakal pong dakal. Salamat. This is Thank you. Mr. Mariposa together with Mr. Bong Manalo. Thank you very much. Yan. Thank God you. bless. Thank you. Okay.